minsan ba sa buhay mo, naranasan mo na magbayad ng isang bill na hindi naman ikaw ang gumamit o kumonsumo? Oo, yung tipong iba ang nakinabang pero ikaw ang magbabayad. Naranasan mo na yung kabisyo? Kasi ako, ayoko sabihin naranasan ko na yan, pero there were times that I just can't my pace. Charot with the rot. Oy, pero kabisyo nakakaloka yung nangyari kay Carla Abellana. Oo, kasi yung nangyari kay Carla Abellana, na-bill siya ng 600,000 petot sa credit card niya. Pero, hindi naman siya ang mismong nabili ng mga item na iyon. Kaya ikaw kabisyo, mag-iingat ka kung meron ka talagang mga card na hawak-hawak ha. Pero syempre, yung ibang tao talaga yung dapat mag-ingat sa'yo kapag ibang card yung hawak-hawak mo. Discount card pala. Sa isang lugar na walang kusina. Sila yung mag-iingat sa'yo pag ganun. Pero kung credit card ang hawak mo, or kahit anong klaseng card, debit card or credit card, yan, kailangan mong mag-ingat sa mga pagkakataong inilalabas mo yung cards na yan. Alam mo kung bakit? Kasi pwedeng ma-swipe yan or ma-insert yung details na yan sa ibang mga platforms, tapos biglang boom, malalaman mo na lang may nabawas pala sa'yo. Yan. Kaya ngayon nandun sa likod, may number dun 3 digits yon. Or depende, hindi ko sure kung ilan digits yung sa iba. Pero sa pagkakalam ko, 3 digit yon. Dapat daw natatakpan yun. Dapat ikaw lang mismo na owner ng card na yon. Ikaw lang yung nakakaalam nun. Para swipe ka lang dyan. Tapos, always remember na kapag lumalabas ka, hindi tumatagal dapat yung card sa labas. Dapat lagi lang nasa loob. So in short, wag ka nang maglabas ng card. Yung ibang tao na lang. Na para safe. Hindi, kumbaga, huwag tumatagal. Kumbaga, kapag nagbayad ka sa isang gasolinahan, tapos card yung dala-dala mo, yun yung pinang-swipe mo, hindi siya dapat tumagal ng mga 30 minutes. Baka mamaya, kapag 30 minutes, tumagal siya ng gano'n, yung pala may nagpicture na sa card mo, o kaya naman ini-insert na siya somewhere, tapos di mo na malayan, yun na pala, ginamit na pala sa ibang bagay. Tsaka pwede naman magreklamo kapag merong malicious or hindi mo ginawa na klase ng pag-swipe or ng isang bilihin doon sa card bill mo. Yan, kailangan mo ireklamo yan sa bangko mo. Kasi kung hindi naman ikaw talaga yung gumamit niyan, malamang baka na gamit yan sa ibang bagay at baka may ibang tao talaga na nagmanman sa'yo, gumamit niyan, or ang dami na kasing hacker ngayon Ang dami na sa panahon ngayon yung mga mambubudol. Yung tipong lahat na ng klase ng paraan para mabudol ka, bubudulin ka. Sabi dito ni Boy Pindot, ang lala ng 30 minutes, 5 minutes pa lang kabahan ka na. Syempre, ino-yan ko yung 30 minutes, no? Basta 5 minutes kakabahan ka na, okay? Tapos eto kabisyo recently nga ako, parang may gusto mambudol sa akin. Pakita ko sa inyo wait lang. Eto, pakita ko sa inyo. Babasahin ko na lang pala sa inyo. May nag-email sa akin, raketera@gmail.com. Okay, wait lang Send. Ay, wait lang. Ayan, eto. Ay, wait lang, leave of absence pala itong papakita ko. Ayan, sa mga online, eto, babasahin ko sa mga nakikinig sa radyo to. Sabi dito, Meta Creator Studio, we deeply regret to inform you that your access to your Raketera Facebook page has been restricted due to a breach of our terms and conditions. Yun yung sabi Tapos ayan regrettably, your page Raketera is facing deletion because it infringes upon our community standards regarding intellectual property. Tapos may sinend na link. Ayan to cancel the deletion of your page or recover any added content or information, please ensure you submit a report via the link provided. Diba? Siyempre, pag ganito matik na, sa dinami-dami ba naman na nag-send nito sa akin nung nakaraan? Sa dami-dami ba naman ng beses na naloko na ako? Ngayon nyo pa ba ako lolokohin? Huwag ako. Alam ko na yung manggalawan ng ganyan. So, nag-reply ako.
Tingnan niyo ako ng reply ko. Pakinggan niyo maigi ko ng reply ko. Sabi ko, di wow. Di wow. Meron pa ako dati na replyan ko talaga. Sabi ko, don't me, ganyan. Ewan ko ba, madami nang mag-message sa akin ng ganyan. Kaya ikaw kabisyo Yung mga simpleng ganito lang, mga hacking. O kaya simple lang na nagme-message sa'yo about deletion of your page. O kaya para may violation ka daw na nagawa, mataturn down na yung mismong account mo. Wag na wag talaga kabisyo, wag na wag. Wag mong i-click yung link na iyon. Okay? Wag na wag. Kasi baka mamaya pag kinlik mo yung link na yun, may mapanood na yung ibang tao na scandal mo. Charot! Uy, darot! Uy, nakikinig ngayon ang puwersa ng mga taga-Paranaque. Eto Hello po, shout out sa lahat ng mga nakikinig. Kila Cap Noel Haplos, kila Kagawad Lagunlin, Kagawad Austria, Aragon, Diboso, Rogacion, Budoy de la Cruz, Cindy de la Cruz, sa mga chairwoman natin. Dami naman nung sa mga. Yung chairwoman natin na si Kat Aragon, Kagawad Borja. Hello din po. Wait lang sa sobrang dami po ng pangalan na sinubmit sa akin, hindi ko na po kayang isa-isahin. Ayan, tumunog na tuloy yung bed ko ng secret file. Wait lang. Ayan. At syempre, kinakagawad Chino, Charlame de Talo, Invierno, Banares, Rogacion, at sa buong San Isidro staff, Mariz, Abby, Rona, Balot, Geraldine, Charlie, Loida, Tata, Helen, Ugat. Maraming salamat po sa pakikinig. Mag-aano po ako, maglilista po ako ng noisy mamaya. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Sana mabuhay po kayo ng matagal at wag mo na po kayo kunin ng Panginoon. Anyway, ayan kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At sywa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi mo na ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rakitera.